Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rocky Tera, and welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer sa kabilang linya. Welcome na po natin siya. Hello, magandang gabi. Hello po, magandang gabi. Ano pong pwede naming itawag sa iyo, ma'am? Sarah na lang po. Sarah. Sarah, ilang taon ka na? 34. 34. Sang lupalop ka naman galing, Sarah? Nasa Middle East po ako ngayon. Nasa Middle East. Alright. Sarah, 34 from Middle East. Ano Yes. ang top secret mo? Nagmahal ako ng mga taong mahirap ipaliwanag ang sitwasyon. Nagmahal ka ng mga taong mahirap ipaliwanag ang sitwasyon. Tama ba ako ng pagkakarinig? Opo, So meaning hindi lang to isang tao. hindi po. Okay. At pag sinabi mo o nung sinabi mo na mahirap yung sitwasyon, pwede mo bang i-define yun? Um, ano, kasi meron akong, um, boyfriend, Mhm. yun siya yung pinakamatagal until now, pero kulang yung effort ng time niya para sa'ming dalawa. Mhm. So, may taong dumating na nagpuno nung time na pagkukulang niya, pero hindi niya yun alam. Hmm. So, gumagalaw ka ng hindi nalalaman ng boyfriend mo. May parang gano'n po, pero sana wala naman sana pong mag-judge kasi ano, isa siyang Muslim, Mhm. so meron siyang asawa, same time, and yung family niya is kilala po ako sa side niya. Okay. Lahat po. Linawin lang natin ha, Sarah, wait. Oo. Wait lang. Sige, ubo-ubo ka muna ng onti diyan. Makinig ka lang muna dun sa mga tanong ko. Kasi nabanggit mo na wag munang mag-judge tapos may kinukuwento kang lalaki na isang Muslim. Pwede mo bang klaruhin sa sa'min kung sino 'tong lalaking 'tong tinutukoy mo, yung dumating na bago o itong partner mo talaga? Yung partner ko po talaga. Okay. So itong partner mo ay isang Muslim. So may asawa talaga siya. Opo. Okay. So paano kayo nagka-inlovan muna? Puwede mo bang kuwentuhan muna kami kung paano na-establish yung relationship ninyo? Um, nag nag-work po ako sa isang restaurant na nakabase sa malapit siya sa dagat. Mhm. Tapos po, naging customer ko siya and, nagkakuwentuhan kami. Nagkalapitan po kami ng loob, Nagkapalagayan ng loob? 'yun gano'n po. Mhm. Then kuwentuhan ng mga nakaraan, mga ganyan, yung sa sitwasyon niya, and isa po kasi akong single mom. Mhm. So, nagulat ako, nakuha niya yung loob ko kasi marunong siyang mag-Tagalog, mas Mhm. fluent yung Tagalog niya sa akin. Mhm. So yun po, then naging kami hanggang sa tumagal until now. Pero, um, yung conflict lang po namin is yung sa first wife niya. Mhm. Um, Ilang years Yun. na nga kayo nitong guy na 'to? 3 years na po. 3 years. Nung kinakausap ka niya, nung nakilala ka niya, malinaw sa'yo na isa siyang Muslim, na may asawa siya? Oo, opo. Pero sabi niya kasi sa'kin nung time na Mhm. nag-i-start pa lang kami, on Mhm. process yung divorce nila. Ah. Pero
So, may mga nangyaring hindi kanais-nais sa buhay niya, na-cancel po yung sorry, na-cancel po yung divorce ano nila, divorce case nilang dalawa. So, tinanggap ko naman yun kasi wala silang anak. Mhm. Pero aware yung first wife na existing ka? Hindi po. Hmm. So, dun sa una nun yung parang initial na napag-usapan, alam mo na may asawa siya tapos ang pakilala niya sa'yo, ang sabi niya sa'yo, magde-divorce na sila, on process na yung papers nila. But then again, biglang nagkaroon ng situation yung kanyang marriage, that is why na-cancel yung mismong divorce nila. Tama ba? Opo, Okay, puwede bang tinanggap ko po yung malaman kung sitwasyon na bakit na-cancel o hindi na tinuloy yung kanilang pagdi-divorce? ang paliwanag niya po sa'kin is si babae daw po hindi siya uma-attend ng court hearing. Kasi si babae yung nag-file ng case sa kanya. Yun Mhm, po yung paliwanag niya. okey. Yung divorce ba saan yan, dito sa Pilipinas? Hindi po dito, sa Middle East. Hmm, Kasi parang ang kung sino yung nag-file ng divorce, siya yung magbabayad sa kung sino man yung si babae po yung nag-file, si mhm, babae babayaran niya yung magagastos ni lalaki, gano'n po. Parang hmm. gano'n. Puwede bang malaman kung yung lalaking 'to ay may lahing Pinoy? Wala po. Wala, pero bakit siya marunong managalog? Marami po siyang mga nakakatrabaho na Pilipino Ah, before. tapos kanina nabanggit mo na mas magaling siyang managalog sa'yo, galing ka bang probinsya? Hindi po, purong Tagalog ako pero mas ano po, marami siyang alam na Tagalog words sa akin. Kumbaga matatas siyang managalog, gano'n? Opo. Okey, inaral niya rin, gano'n? Parang gano'n. Okey, nakapunta na ba siya ng Pilipinas? Nakapunta na po siya, Kasama parang mo? 2 times yata. Hindi po, hindi. Hindi ako siguro yung first wife niya. Mhm. Kasi po Yung first wife niya, anong lahi naman 'to? Pinay din po. Pinay, pero yung lalaki Opo, hindi Pilipino, tama? hindi po. Puwede mo bang sabihin kung anong lahi niya? Paano ba? Isa po siyang Persian. Okey. Kasi 'di ba normally iba-iba din yung pananaw, eh, and perspektibo and kulturang ginagalawan ng ibang lahi. So, depende talaga kung saan yung roots nila, yun yung iisipin nila na tama, tsaka siyempre yun yung irerespeto natin o rerespetuhin natin sa kanila. But anyway, moving forward doon sa ikinukuwento mo sa'min. So, nagkaroon ng problema kung bakit hindi na tinuloy nung babae yung or hindi na uma-attend yung babae doon sa hearing nila, sa pagdi-divorce nila. Anong reaction mo nung nalaman mo na parang, ay hindi na pala matutuloy yung divorce? Ano po, parang siyempre nasaktan ako kasi I was hoping na sorry, magiging okey na yung sitwasyon ko sa kanya, magiging okey na kami as in totally legal na yung Mhm, magiging ano namin, relasyon naming dalawa. Kasi halos halos parang gumuho rin yung ano, yung mundo ko sa kanya. mhm. Kasi po, anong tawag dito, yung buong pamilya niya is naging ka-close ko na nung time na yun. So yung pamilya niya, nung sinabi mo na pamilya niya, eto ba yung nanay, tatay niya, mga kapatid niya? Sarah, Sandali lang po, nawala ako. Ano po, eto bang binanggit mo na pamilya niya na naging close mo, eto yung nanay, tatay niya, tapos mga kapatid niya? yung nanay at tatay niya po is wala na. Okay, so sino 'tong pamilya niya na naging close sa'yo? Mga kapatid po niya, mga Mhm.
pamangkin, lahat po sila halos. So, aware ba sila na parang, nasa proseso yung divorce ng first wife tapos ikaw parang ikaw yung girlfriend niya? Aware naman po sila kasi ano siya, yung family nila is open. As in ano, wala akong masasabi sa family niya kasi, close silang lahat. Mhm, mhm. Hmm. So, Ano kailan po, dumating itong bagong bagong lalaki? ano, after ng 2 years naming dalawa. So, anong turning point? Bakit mo na-entertain naman itong bagong lalaki na 'to? Kasi ano po, nung time na bigla kaming nag-ligaw dalawa yung relasyon namin, nawalan siya ng time sa'kin, na parang naging busy siya sa mga dahilan na hindi ko rin alam. Tapos ako siyempre bilang mag-isa ako dito sa Middle East, wala akong kasama, wala akong family. Nagkaroon ako ng mga other friends, then, na-meet ko siya sa isang online app. Hindi siya dating app, sa parang ano, TikTok po yata, hindi ko na matandaan, Sarah, parang mga gano'n. nagiging ano ka na, nagiging AI ka na o kaya nagiging robot ka na. Lap Hindi i ko alam ano ba nangyari sa ano ko, sandali lang Oo, po. eh. Nawala kasi yung Parang ano, biglang gumagalaw ka na diyan somewhere tapos parang humihiwalay na yung wifi dun sa connection ng internet mo sa cellphone mo. ayan po, okey na? Ayan, I think this is much better. So, Opo, sabi mo kanina, bigla na lang siyang naging busy opo. sa hindi mo malamang dahilan. Eh, normally sa babae, Hmm, may instinct tayo, eh. Palagay mo, ano yung dahilan kung bakit siya naging busy? ano, ano po, nung nalaman ko po na, iniisip ko na nandiyan na yung yung first wife niya, magkasama na ulit sila, gano'n, gano'n po. So pakiramdam mo kaya siya nagiging busy kasi kasama niya yung asawa niya, binibigyan niya ng oras at atensyon yung first wife niya, tama? Opo. Mm. Tapos etong bagong lalaki na 'to, na nakilala mo sa isang app, biglang binibigyan ka ng atensyon. Ayun gano'n po. Actually hindi ko siya masyadong in-entertain nung una kasi parang, um, naggalit ako sa sa sarili ko kasi ano, parang merong mga taong siyempre marami po kasing tao na nag-i-scam, yung mga manloloko sa application, ganyan. Mhm, Sobrang parang biglaan na may magme-message sa'yo tapos, kukunin yung loob mo and then sa bandang huli scammin ka lang gano'n. Gano'n yung mm, feeling ko nung una ko siyang makausap. mhm. So ano pala siya, hindi pala siya love scammer, ano siya? Hindi siya love scammer, as in binuhos niya yung oras niya sa'kin. So paano mo nasabi na binuhos niya yung oras sa'yo, as in 24/7 ba kayong magkatawagan? Halos gano'n po. 24/7? Bakit ano bang pinagkakaabalahan niya sa buhay? Meron siyang trabaho pero hindi naman, open siya sa work niya, mag-phone siya. Video call lang kahit hindi yan mag-usap basta naka-open yung video call, kahit sa trabaho ko gano'n din. Hmm. Puwede bang malaman kung nasaang industriya ka, Sarah? Sa food industry po, Nasa food industry. Tapos etong guy na 'to, naka-work from home ba siya or nasa isang office din siya na puro lang din siya sa accountant work siya, ano po? accountant work po siya. Okay. So, nabigyan ka niya ng oras. Opo, Eto bang lalaking pero 'to yung time na binigay niya sa akin hindi ko yun napahalagahan nung una. so parang okay nandiyan ka lang, gano'n? Gano'n po. Hmm. Puwede bang malaman kung itong lalaking 'to
Walang sabit, single? Wala po, single as in totally single siya, Hmm, breadwinner siya, family oriented. mhm. Kaya lang, ang conflict ko lang sa kanya is, medyo pagka-moody niya po na which is kasalanan ko rin naman kahit paano yung nangyari. Pero tinanggap niya ako as me na kahit meron yung una, na alam niya po yung sa una, tinanggap niya ako. So alam niya na may boyfriend ka, Opo, tapos tinanggap ka niya? opo. Anong rason niya bakit ka niya tinanggap? Mahal niya daw po ako. Nagkita na ba Kasi kayo nun? nakita niya po sa akin na totoo naman akong tao Mhm. and yun, Nagkita ba kayo? Nagkita kayo nitong guy na 'to? nagkikita po kami, Diyan din? dito rin po. Hmm. Malapit lang yung pinagtatrabahuhan niya sa pinagtatrabahuhan mo? Malapit halos maliit lang naman yung country na nasaan ako ngayon. Hmm, Well, okey. So, nagkikita kayo. Pero etong opo, boyfriend mo, aware din siya na merong existing na ganitong guy sa buhay mo? hindi ako sure, pero nung huli may sinabi siya tinanong siya sa akin na, nakakausap meron daw ba akong mga nakakausap, ganyan. Sabi ko, meron naman, may mga outside friend ako na hindi niya nakikita. Anong sagot niya? Sabi niya, "Wala, dead ano, okey." Gano'n lang, parang dedma lang siya. So, kung sakaling malaman niya na may ine-entertain kang lalaki, dedma lang siya? Siguro ano, um, sinabi niya kasi sa'kin before na if meron akong makikita na mas worth it sa kanya, na alam niyang pangangalagaan ako, mag magbibigay siya ng ano, bibigay niya yung way ano yun, maggi-give up siya, gano'n. Kasi hindi Hmm, naman he is older than me actually. Pero gusto niyang makilala kung sino yung guy na ipapalit ko sa kanya na magbibigay sa'kin ng sana kung mabibigyan ako ng stable life, mhm. gano'n. So gaano kalayo or gaano kalaki yung age gap ninyo nitong guy na ito, itong boyfriend mo? 20 years po, 20 years. And eto namang bagong guy na dumating sa buhay mo, gaano kalayo yung age gap ninyo? 2 years lang. 2 taon, okey. Honesty ang kailangan ko mula sa iyo, ha. Dun sa dalawang lalaking yun, sino ang mas nakapagbibigay sa'yo ng financial help or support? Ayun, parehas lang po halos, eh. And, anong klaseng financial support ang ibinibigay nitong dalawang taong 'to? Si yung ano, yung una po, Mhm, um, mga everyday needs ko, nabibigyan niya ako. mhm, I mean, naka-support siya sa'kin pagka kailangan ko, ganyan. mhm, Tapos si pangalawa naman po, before siya yung nagbabayad ng room ko. mhm. Palagay mo bakit kayo umabot sa ganong klaseng deal or dynamics na biglang sila yung nagbabayad nitong, tinutuluyan mo tapos yung isa naman sa needs mo anong mga pinagsasabi nila or may sinabi ka ba? Wala po, hindi naman ako humihingi sa kanila, eh. Mhm, Siguro nakikita nila na sometimes nag-struggle ako sa, sa pera, sa mga gastusin ko kasi ako lang din po mag-isa yung gumagastos sa anak ko sa Pinas. mhm. You have a child 'no, tama? Ilan sila, isa lang ba? Isa lang po. Hmm. So, aware sila na meron kang anak? Opo, aware sila. Mhm.
So parang dahil sa pagmamahal nila sa'yo, kamo, tinutulungan ka nila sa ganung paraan. Mm. Okay. Ngayon, kung sakaling tanggalin nila yung ganong klaseng help or support, palagay mo ba gusto mo pa rin silang makasama or pipiliin mo pa rin sila? Opo naman, hindi naman ako more on material thing. Mhm, mhm. And palagay mo, bakit hindi sila bumibitiw sa'yo? Anong meron sa'yo na wala sa iba? Um, Siguro kasi ano, sabi nila hindi naman ako simpleng tao lang po kasi ako, Mhm, wala akong luho as in wala. Hindi ako maarte sa mga bagay. mhm, Cowgirl ako as what they said. O mhm, sang-ong, yun lang po. Open-minded kasi akong tao. mhm, Na kapagka gusto ko or kung ano ka sa akin gano'n din yung maipapakita ko sa'yo, parang gano'n. So nagre-reciprocate ka ng effort sa'yo ng isang tao, ganun ba? Opo. Okay. So ngayon, ibahin naman natin yung tanong. Kanina tinanong kita kung ano palagay mo yung meron ka na hindi nila mahanap sa iba kaya nandiyan pa rin sila at pinipili ka. Eto naman, ano yung meron sa kanila at bakit hindi mo sila mabitawan? Um, Ano ba? Yun sa una, Mhm, tinanggap niya ako ng buong-buo sa kabila ng lahat ng mga pinagdaanan ko sa buhay before. And then, ah, halos parehas lang kasi. Pero yung pangalawa po kasi is, after ng nangyari dito sa lugar namin, bigla siyang umuwi dun sa kanila. So, almost 20 days na kaming hindi nag-uusap mhm. As of today? as of today. Kasi mahirap nga naman na nandiyan ka sa gitna ng, giyera, 'di ba? So, Opo, meron talagang mangyayarit mangyayari na iba, 'di ba, sa mga relasyon na meron kayo diyaan. So, anong gusto opo. mong mangyari ngayon? Um, Gusto ko kasi sa totoo lang, gusto ko kasi na maging stable na sana yung buhay ko kasama yung pangalawa dahil mas maraming naging plano na nabuo na yun naudlot lang actually because of the war. Dapat kasi, last March Mhm, kung natuloy yung bakasyon ko, we will meet in, Philippines para hmm, dun ayusin lahat. mhm. Kaya lang naudlot. Opo, Tapos naudlot po. hindi siya nagpaparamdam Ta's hindi na siya nagpaparamdam. Actually siya yung pinaka-close dun sa anak, sa anak mo. opo. Close sila ng anak ko tsaka ng mother ko. Ilang taon na ba yung anak mo? 15 po. 15, okay. So, gusto mo nang piliin itong si second guy. Opo. Mhm. Kaya lang hindi ka pa bumibitiw doon sa first guy. Opo. Yun Palagay yung hindi ko siya mabitawan. Hindi ko rin alam kung bakit. Siguro ang ano na lang is, mahal ko siya in a way na parang I was looking for, other figure on my side, parang gano'n. mhm, Same time, yung, um, support niya po kasi sa akin, not financially, sa lahat, mhm, emotionally, physical, ganyan. Yun yung naibibigay niya sa'kin. Yun lang talaga ang kulang sa kanya is oras. Kasi hati yung oras, eh. mhm, Pagka kailangan na kailangan ko siya, I mean, for example, emergencies, wala, hindi ko siya matawagan kasi nga yun, mhm, nandun siya sa una. mhm. Nasabi mo kanina na parang naghahanap ka ng father figure kaya hindi mo rin siya mabatawan. Pinalaki ka ba ng single mom?
Separated family. Hmm. Pero nagkaroon naman kayo ng magandang relasyon ng papa mo? Opo, oo, maganda naman ang relasyon namin ng Mhm, tatay ko. mhm, Hindi lang kami totally nag-uusap palagi, pero never ako nagbigay ng sama ng loob sa kanila. mhm. And yung relationship niyo naman ng daddy ng anak mo? Wala na po. When you said wala na po, ibig sabihin hindi na talaga kayo nagko-communicate? Hindi na, matagal na. Mhm. If you don't mind me asking, anong naging rason kung bakit kayo naghiwalay at bakit hindi na kayo nagko-communicate ngayon? Bumalik siya dun sa ex niya. Mhm, Nag-abroad siya before and then, nalaman ko na bumalik siya ng Pinas tapos dun na siya umuwi dun sa ex niya hmm. and dininay niya pa yung anak niya dun sa akin. Ano? Dininay niya po yung bata na hindi niya daw po anak. Hmm. Anong reaksyon mo nun? Salamat na lang sa lahat gano'n. Mhm, Kasi hindi naman po totally hirap yung buhay. mhm, Parang tinanggap ko na lang na for almost 7 years itatapon mo lang ng gano'n then ide-deny mo yung sariling dugo mo. mhm, Mahirap totally pero tinanggap ko po para lang sa bata. mhm. Nung time ba na yun, nag-a-abroad ka na? Hindi pa po. Hindi pa. So, kailan ka lang pala nag-abroad? 2022 po. Mhm. So, bago pa lang kaya etong si first guy, bago lang din ang relationship ninyo. Anyway, mabalik tayo doon sa concern mo, no? Anong, anong steps mo? Mukha namang alam mo kung anong dapat mong piliin, sinong dapat mong piliin. Anong gusto mong mangyari ngayon sa buhay mo? At anong gagawin mo? Um, Kasi ang gusto ko pong mangyari is sana if ever kung bumalik man siya, si second guy, ise-settle ko na po lahat. I mean, kung talagang babalik siya din sa akin Mhm, or magpaparamdam siya sa akin ulit, gusto kong sabihin sa kanya na ayusin namin lahat yun. Kasi wala naman talaga nangyayari dun kay first guy, eh. mhm. Although they have the temporary marriage sa side nila. Pero ang mas maano po kasi mahirap kasing verbal verbal wedding na wala kang pinanghahawakan. What do you mean by temporary marriage? Ano yun? Sa religion nila, meron Mhm, po silang gano'n para hindi ka tawagin ng mga tao na, um, hindi ko alam kung maiintindihan ng mga tao pero, para hindi ka tawagin na dito kabit mhm, mhm. So, sa religion na ng Muslim, yun yun. Kumbaga, para hindi ka opo, gano'n tawagin na po 'yun. kabit, pwede kayong mag-temporary marriage. Tama? Ako ng Opo, pagkakaintindi dun sa sinasabi mo? opo, Oh, okay. So, yun yung ino-offer sa'yo nitong first guy. mm. Anong sabi mo? Ano po, pumayag ako nung first 1 year namin, nagawa na po namin 'yun as ano lang siya. Ano kasi siya, eh, wala siyang singsing, wala siyang papel, it's just verbal. Meron siya, papel lang po siya, pero 'yun sa aming dalawa lang. Pero alam nung mga family niya na gano'n 'yung nangyayari sa'min, So, may ganyan pala talaga? meron po, No? Temporary marriage temporary in marriage. Islam. Oh, a private contract. Opo, Hmm. Magkaiba daw siya dun sa permanent marriage. 'yun po magkaiba po siya. So, eto pala.
merong timeline. Mm. So, kailan mag-e-expire? Ano siya, yearly po siya Yearly. sa yun pinagkasunduan namin dalawa, yearly siya. Mhm. So Kasi ano, sa totoo lang, nung nawalan po kasi ako ng trabaho past last month, mhm, parang inano ko na po siya, tinanong ko siya na ba't hindi na lang natin ituloy na magpakasal para mhm, yung visa ko wala na akong problema. mhm, Kasi yun naman din yung plano, pero ang sabi niya sa'kin dahil nga po inaayos niya yung tinatapos na yung sa bahay nila para hindi siya magkaproblema, inintindi ko po yun siya. Inintindi ko yung sitwasyon niya kasi sa akin din naman ayoko rin naman na magkaroon ng magkagulo, lalo na sa papel nila dito or I mean, importante po kasi sa kanya yun, eh, yung bahay. mhm. So nawalan ka ng Nirerespeto ko po trabaho. kasi yung mga desisyon niya sa buhay. Yes. And sa pagkakataong ito, parang siya ang makakapitan mo diyaan in order for you to survive. Tama ba Opo, ako? Parang itong gano'n first po. guy na 'to, kailangan mo siya kaya kakapitan mo siya. Yung napapag-usapan naman na po namin yung marriage before, pero inano ko lang naman siya, eh, para I just want to try kung ano yung isasagot niya ulit. Kasi ano, eh, we are desperate of, looking for a visa para makapag-stay ako dito. Mhm, Pero ngayon okey naman na po, nag-open na silang lahat, so meron na akong job, may visa na rin. mhm, So hindi ko na in-insist yung kasal ulit, mhm, kasi narinig ko na yung sagot niya sa'kin. mhm. Pero kung hindi nangyari 'yun na nag-open ulit yung mga jobs diyan, ipu-push mo pa rin yung pagpapakasal sa kanya? Siguro hindi po. Kasi once na narinig ko yung sagot niya sa akin parang isang malaking malabo. Mhm. So ngayon may trabaho ka na. What is stopping you from letting go of this guy? Um, siya yung takbuhan ko for, pagka meron akong mga problema personally. Siya yung nagiging takbuhan ko ngayon bilang wala itong si pangalawa na gusto ko nang i-let go si pangalawa kung hindi rin siya magpaparamdam. So masasabi Although mo ba na sabihin na natin sorry, sige, sabihin na natin na sabihin na natin na magulo nga talaga yung sitwasyon kasi parang nung time na nangyari yung giyera na 'to, sobrang ang daming realization na nangyari sa buhay ko. Nalaman ko yung totoo at yung talagang taong mag-i-stay para sa'yo. at sa sarili mo, ano namang nadiskubre mo? Si Una po, si Una talaga siya yung nag-stay sa'kin kahit na nawalan ako ng trabaho, kahit na hindi niya man mai-push na magpakasal kami totally, na hindi niya ako binitawan, as in hindi niya ako iniwan. So kahit may kahati ka, okay lang sa'yo basta nandiyan siya at hindi siya bumibitaw? Acceptable naman po sa side niya kasi ano, eh, tawag dito, bilang sa Muslim po kasi Yes, tinanggap ko yun sa side niya. Pero ikaw, yun sa ba side talaga niya. paniniwala mo? Yun at yun ba Pa talaga ang paniniwala mo na okay lang? mm. O baka dahil lang sa pangangailangan o dahil yun yung talagang siya, eh. So, tinanggap mo na lang. Yan ba din Opo, talaga yung gusto tinanggap mo? ko na Yan ba lang. yung pinangarap mo? Hindi naman sa pinangarap kasi um, minahal ko siya
Hindi naman todo, minahal ko siya, minahal ko siya ng totoo. Kasi siya yung unang taong tumanggap sa'kin ng buo sa kabila ng lahat ng nangyari sa buhay ko. Sarah, palagay mo ba walang ibang tatanggap sa'yo? Meron naman po. Minsan ba pumasok sa isip mo na bitiwan mo na kaya lahat ng mga hawak-hawak mo ngayon, yung pinipilit mong maging iyo? Oo, pumapasok siya sa isip ko. Pero bakit di mo na ginagawan ng paraan? Um, sa sitwasyon ko po ngayon, parang I'm holding for anong tawag dito, sa support niya, binibigay niya. Kasi, as in wala naman ako ibang matatakbuhan, eh. Mhm. Masasabi mo ba nagmamahal ka? Or masasabi mo ba na mahal mo talaga tong taong 'to? Etong first Opo. guy? Kasi kanina nung magkausap tayo, Sarah, parang gusto mo na talagang piliin si second guy. Pero ngayon, sabi mo parang si first guy talaga ang nagpapakita sa'yo na nandyan lang siya kahit anong mangyari. Pero kapag may mga pagkakataon naman na may emergency ka, hindi mo rin naman siya makontak. Yun lang po yung problema talaga sa kanya. So tanggap mo lahat ng yon. Tanggap ko po lahat ng yun. Paano kapag biglang nag-appear itong si second guy? Tapos sabihin niya na, oh, tayo na. Anong gagawin mo? Ano, gusto ko muna po na mapatunayan niya na hindi na niya na talaga ako ulit iiwan kung talagang kami at kung talagang gusto niyang ituloy yun sa'min. Hmm. So palagay mo, choice niya at hindi mo choice yon. Parang gano'n po. Kasi ano, ako yung may problema. Oh, paano mo nasabing ikaw ang may problema? Yun nga po, yun sa una, kasi siya wala, as in wala siyang girlfriend, wala siyang asawa. Meron siyang asawa before pero divorced na sila. Ano lang yun, fixed marriage sa kanila. Tapos, nag-divorce na rin sila. So, as in totally wala. Mas nakatutok siya sa family niya. Okay, so tanungin kita uli. Mm. Sino ang pipiliin mo dun sa dalawa? Sa pagkakataong 'to? Sa palagay ko, ano, ang hirap, mahirap po. Sa panahon na 'to, si una, kasi siya yung nandiyan. Pero kung dumating man yung pangalawa, wala actually inaano ko sa utak ko ngayon na itigil ko na yung pakikipag-usap ko dun or I mean yung pagme-message ko kay pangalawa kasi parang mas tahimik na yung buhay. Kasi every night hanggang ngayon iniisip ko yung iniisip ko siya kung nasaan siya, kung ano nangyayari sa kanya. Pero itong pangalawa, andiyan lang siya palagi I mean yung una pala, lagi siyang nandiyan sa akin. Gusto ko na pong iwan yung mundo na pinasok ko tungkol dun sa pangalawa. So willing kang maging second wife? Opo, willing Mhm. pa ako.
Eh, 'di ba normally, correct me if I'm wrong. Eh, 'di ba normally kapag Muslim yung lalaki, kailangan kung kasal siya dun sa first wife, merong approval ng first wife niya na magkakaroon pa siya ng ibang asawa. Opo, gano'n po. Tama po 'yan. Mhm. So, tama ba na maaaprubahan ka or ano ba, aware na ba si first wife tungkol sa'yo as of the moment? Hindi pa siya aware totally. Mhm. So, palagay mo ba merong parte dito sa lalaking 'to na sasabihin niya na sa first wife niya na merong kayo? Gayong kanina nabanggit mo na iba yung ni-reply niya sa'yo nung pinupush mo na magkaroon na kayo ng marriage, ng permanent marriage. Hindi ako sure kasi ano, parang mahirap na sabihin agad dun sa una. Hmm. Hindi siya parang mahirap sabihin dun sa una Alam mo, o dun Sarah, dun kanina mo pa nababanggit 'no, na laging nandiyan itong first guy sa buhay mo. Pero nabanggit mo din naman na kapag emergency, wala siya. May mga opo. pagkakataong hindi ka naman niya nare-replyan. Pero, Mm. naiisip mo ba na hindi naman siya yung laging nandyan kundi ikaw? Ikaw yung nag stay sa kanya at hindi siya? Naisip ko. Ako yung humahawak palagi. Mhm. So, naiisip mo na ikaw yung mas kumakapit at nagpumipili sa kanya at ikaw hindi ka naman niya pinipili everyday. Okay pa rin ba sa'yo yun? Tinanggap ko po. Tanggap mo lahat yun. Opo. So, itong first guy, palagay mo, mahal na mahal mo. Hindi naman totally mahal na mahal. Mhm. Mahal ko ng totoo Mahal mo siya ng kasi totoo. opo. Ano siya? Mahal mo kasi kailangan mo? O kailangan mo kaya mahal mo? Mahal ko siya kasi andiyan siya sa'kin. I mean, mahal ko siya kasi, paano ba? Kailangan ko, kailangan ko siya. Mahal mo siya kasi kailangan mo siya. Opo. Mahal mo siya kasi kailangan mo siya. Hindi ko ang hirap ipaliwanag totally. It's okay kung mahirap talaga ipaliwanag kaya naman may programang ganito, 'di ba? Para matulungan tayo na i-navigate yung mga feelings natin. Hindi naman sa lahat ng pagkakataon alam natin yung sagot, 'di ba, dun sa mga katanungan na mag-pop up dito eh. Pwedeng self-reflection Mm. din. Pagkatapos ng tawag na 'to, siguro mag-isip kang maigi, 'di ba? Maybe it's a start para sa na mag-isip ka talagang maigi kung ito ba talaga yung pinangarap mo sa buhay mo kasi mahirap mapunta sa isang sitwasyon at makapagdesisyon sa buhay na ang dami lang kasi nagaganap sa buhay natin at yun yung convenient kaya yun yung pinipili natin. And sometimes, we choose the convenient decision because of survival, because we wanna survive this world. Pero in the long run, you look back dun sa decision mo at marirealize mo na hindi pala ako masaya. Hindi pala ito makapagbibigay ng kapayapaan sa akin. But then, it gave me comfort sa maiksing Mm. panahon. Opo. Ano naman po kasi, um, hindi naman kasi ako tumitingin sa kung anong meron siya. Saan ka tumitingin sa laki ng ng muscle, Hindi po, gano'n? Sa muscle? Muscle yung sabi hindi ko. po.
Sa ano, komportable po kasi ako everytime na nandiyan siya, eh, Okay. na safe ako, Mhm. gano'n. Sarah, sinasabi mo na hindi ka naman tumitingin sa kaya niyang ibigay sa'yo sa mga material na bagay. Pero yung mga ikinukuwento mo sa'min at yung mga sinasabi mo kanina, it leads us into thinking na kaya ka nandiyaan pa rin sa first guy at patuloy ka nag-i-stay sa first guy kasi meron siyang suportang ibinibigay sa'yo in order for you to survive. Pero hindi about ano, I mean support na hindi naman siya palagi sa pera. It's not about money. Kasi never ako talagang humingi sa kanya ng pera 'pag hindi ko ano, 'pag as in pagka walang-wala na po ako, yun dun lang. Pero Kung may tutuusin nahihiya po ako sa kanya na humihingi ng pera, eh, kahit sinasabi ng mga kaibigan ko na hingan mo siya ng pera, dapat binibigyan ka niya ng pera monthly, siya yung nagbabayad ng bahay mo, gano'n. Hindi ko po yun nagawa sa kanya, promise. Yes, hindi mo nagawa yung bagay na yon, pero pumasok sa isip mo and siya yung kusang gumagawa nun sa'yo. Opo, kusa Mhm, siyang ibibigay. and tinatanggap mo. Minsan hindi, pagka dumating kasi kami sa point na dalawa na siya yung wala, as in walang-wala siya. Nung nag-retire siya ng trabaho niya, nawalan siya ng mga income, sinusuportahan ko rin siya. Sinuport ko siya sa time na yun. Hindi palaging siya yung meron. Kasi hindi naman sila mayaman dito sa bansa na 'to. And Siguro yung yun yung isa sa mga dahilan na nagpakatibay rin ng relasyon naming dalawa. kasi nung siya naman yung nangangailangan kumapit siya sa'yo, gano'n? Hindi naman po kumapit, I mean, nung siya yung nangailangan, hindi ko siya iniwan na ano, na kagaya ng ginagawa niya sa'kin ngayon. Okay, gaano kalaki 'to nabigay mo? Siguro nasa 40% of help, gano'n. 40%, so masasabi mo na 60% yun yung bigay niya sa'yo, then 40% nakapagbigay ka sa kanya ng gano'n. Opo, Financially 'to, yun lang yung check ko, eh. Yes, financially kasi mas ano, eh, tawag dito, nung time kasi na yun na nakita ko yung paano paano siya paano naging down yung buhay niya. Mhm, Hindi man financially supported, pero yung ano ko sa kanya na maging positibo ulit siya sa buhay, mhm. So yun. yung sinasabi Yun mong yung support ano, eh, na ibinigay mo sa kanya is ay moral and emotional support? opo, gano'n kaming dalawa. Okay. Pero yung financial na sinasabi mong 40%, hindi talaga Yun lang 40% yung yun? kaya ko ibigay sa kanya sa financially. Medyo naguguluhan na ako, 40% lang yung kaya mong bigay. Kunwari sabihin natin, 1,000,000 pesos. Ang naibigay niya sa'yo 6,000,000, ikaw 4,000,000 lang, gano'n ba yung hatian? Kumbaga kung medyo i-estimate mo lahat ng mga naibigay mo sa kanya't naibigay niya sa'yo, gano'n ba? O masasabi mo bang 1,000,000 lang sa'yo, 9,000,000 sa kanya? Hindi, 4,000,000 sa akin ta's 6,000,000 yun sa kanya. Okay, sige. Sana makapili ka ng tama para sa buhay mo at para sa anak mo. Kasi alam ko na sa pagkakataong ito, sobrang gulo pa ng utak mo.
At sana makatulong, 'di ba, itong pagbibigay mo sa'min o paglalahad mo sa'min ng top secret mo nang sa gayon, medyo magkaroon ka ng self-reflection dun sa mga nabanggit mo kanina. Kasi kanina talaga sabi mo gusto mo nang piliin itong si second guy kasi malapit siya sa anak mo. Tapos itong si first guy naman ngayon yung gusto mo talagang pangkapitan kasi siya yung hindi sumuko sa iyo, tinanggap ka niya ng buong-buo at hindi ka niya iniwan. Pero sa kabilang banda, may mga sinasabi ka din na sa tuwing emergency, hindi mo siya nakokontak. So, the words are really contradicting. And I get it. Mahirap talaga itong pinagdaraanan mo. Napakagulo rin ng sitwasyon mo. Nakakagulo ng damdamin. Parang hindi ka pa decided. And it's okay. Hindi naman kailangan Hmm, mag-decide ngayon eh. Pwedeng i-delay yung desisyon. Pero tatandaan mo, habang dinedelay mo yung desisyon mo, may isang tao o merong isa diyan o kung sino man, baka ikaw. Ikaw yung mas mahihirapan in the long run. Kasi baka sobrang hulog na hulog ka na o baka sa sobrang pagkapit mo sa isang tao na sinusubukan mo at pinipilit mo na maging tama para sa'yo, hindi mo na talaga tuluyang makita yung tamang tao para sa'yo. Kasi ang tamang tao para sa iyo, hindi mo dapat piliting maging tama para sa'yo. Kaya mm. rin natin hindi nakikita yung tamang tao para sa atin kasi pinipilit natin maging tama yung maling taong pinipili natin. Hindi ko alam kung sino Opo. dun yung mali o tamang tao, pero ikaw ang makapagsasabi niyan. Sige nga, Opo. mag-daydream nga tayo o night dreaming 'no, hindi pa naman oras para matulog, 'di ba? Mag-night dreaming tayo. Ano talaga yung klase ng lalaki na gusto mong makasama habang buhay? Sige nga, magbigay ka ng qualities ngayon. O puwede ring itsura kung gusto mo, ha? Qualities na lang, kasi sa Sige. itsura hindi naman ako tumitingin dun. Qualities, family oriented. Family-oriented. Gusto mo maraming Ah, pamilya, gano'n? hindi po. Ano Ah, siya, two families, ano, eh, oh. I mean, maano siya, malapit siya sa pamilya niya, ma ano tawag dito, responsable sa pamilya, gano'n. Mhm. Tapos, ano pa ba? Nawala po tuloy um, marunong sa buhay, Marunong sa buhay, oo. Stable, stable, may pera. may pera, siyempre ano, para may marunong mag-business, ganyan. Hmm, Hmm, tanggap yung anak ko, tanggap yung anak mo. opo. Gusto mo ba ng malapit sa anak mo? Hindi naman totally, kasi babae po yung anak ko, Hmm. So, may konti ding boundary para sa anak mo, gano'n? opo. Hindi ka rin ba naghahanap na parang puwedeng maging tatay ng anak mo? Naghahanap po, Palagay mo itong first guy puwedeng maging tatay ng anak mo? hindi ko yun nakikita. Pero he is trying. Iniisip mo ba magbabago siya ng isip o magbabago siya? Hmm, hindi po ako sure. Mhm. Minsan kasi kapag inisip natin na sana magbago yung isang tao, di naman talaga mangyayari yun sa totoong buhay. Sa utak lang natin ginagawa lahat ng yun yung pagbabago na yun. Pero sa totoong buhay, wala talaga. Kaya nga kapag hindi kayang magbago, edi maghanap ka ng bago. O baka ikaw yung dapat magbago. Parang sabihin na po natin na gano'n. Kasi ang hirap po talaga Mm. para sa side ko na
Ang sitwasyon ko po kasi is sa umaga until afternoon magkasama kami. Then pagdating ng gabi wala as in wala kaming communication, wala lahat. Sana matapos 'tong tawag na 'to, I mean sa pagtapos ng tawag na ito is makapag-isip ka lalo. Namnamin mo lahat ng mga nabanggit mo dito at mag-reflect ka araw-araw. Hindi sarili ang dapat mo lang isipin kundi pati yung anak mo. Nabanggit mo kanina sa'min, kung ano-ano yung desired qualities mo sa isang lalaki na gusto mong maging partner habang buhay at maging father figure ng anak mo. Kung yung klase ng lalaking yun yung hanap mo, honestly, hindi mo yun makikita dun sa first guy. Kaya sana makapag-isip kang maigi. Mm, Takot ka ba mag-isa? hindi po. Palaban ka naman eh. Kaya mo naman, 'di ba? Kaya ko naman po. Mhm. Ano ko lang is to share para Mhm. malaman ko, para maano ko yung mabawasan ko yung nararamdaman ko. Mhm. And same time, malaman ko yung sagot sa lahat ng gumugulo sa utak ko. Mhm. Sana malaman mo yung sagot. O sana napoproseso mo na, no? Yung mga sagot dun sa mga katanungan mo. Apa. At sana nakatulong talaga tong pagtawag mo dito na i-navigate yung own feelings mo, yung emosyon mo, yung decision making mo, yung gagawin mong mga moves sa buhay mo. Okay? Apa. Okay. Salamat po. Maraming salamat, Sarah. And God bless you always. God bless po. Salamat. Bye. Bye. Yan po si Sarah, 34 from Middle East. Siya po ang naging top secret sharer natin ngayong gabi. Alam mo, nagigets ko talaga yung mga taong sobrang iba yung sinasabi doon sa nangyayari. O sabihin nating iba yung sinasabi doon sa desisyon na niyang nagawa. O doon sa pinapakita niya. O doon sa naging aksyon niya. Kasi minsan may idea talaga tayo na gusto nating mangyari at yun talaga yung pinipilit natin sa utak natin kahit hindi talaga yun yung realidad ng buhay Pinipilit natin talaga na mangyari yun. O kaya, pinipilit natin yung sarili natin na paniwalaan yung sarili nating mga kasinungalingan. Because sometimes, our own lies will bring us comfort. Sa totoo lang. Yung kasinungalingan natin minsan, yun ang makapagbibigay sa atin ng alaga. Ano ba Tagalog ng comfort? Banyo, ganun. Ang corny ko doon, pinapatawa ko lang kayo. Kaginhawaan. Salamat, PJ. Diba? Yung mga kasinungalingan natin madalas ang makapagbibigay sa atin ng kaginhawaan. Naakala lang natin kaginhawaan, pero panandali ang kaginhawaan lamang pala. Kasi kung pangmatagalan ang iniisip natin, hindi. Haharapin natin ng realidad. Black is black, white is white, and a black can never be white. Kailangan natin ng aminin sa sarili natin. Kung ano na nga ba tayo?
kung ano na nga ba tong pinipili ko. Kasi kung dine-deny pa rin natin sa sarili natin yung mga katotohanang nasa harap na natin o katotohanang ginawa natin, hirap naman nung gumalaw sa buhay. Di ka talaga makapagdidesisyon na maayos niyan. So I hope sa mga kabisyo nating nakikinig ngayon na magulong-magulo ang isip at damdamin. It's okay. Give yourself time to navigate your feelings and emotions. Hindi naman kailangan magdesisyon ngayon. Pwedeng i-delay yung desisyon. Pero sa bawat araw, bawat minuto, bawat segundo na lumilipas, damhin mo at pakaisipin mo maigi kung ito ba talaga yung gusto ko. Anyway, sa mga kabisyo po natin na gusto magbahagi ng kanilang top secrets, bukas na lang po ulit kasi overtime na. 4 na minuto, uwi na ako sa anak kong si Enzo. Love you, love you. Ay, by the way ha, bago ko pala to bitawan, sa Sabado, ay hindi pala Sabado, sorry. Mali ako ng date. Sunday, May 10, Mother's Day yan. Nasa Lumina Festival ako. It's a water lantern festival na magaganap sa Lakeshore, Pampanga. Nasa Pampanga po ako sa May 10. Ang dayo pong tutugtog dyan at may mga makakasama po ako dyan. So, see ya sa mga Kapampangan. Basta Kapampangan, maniyaman. Yan. See ya guys. Anyway, nakasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic!